oras-oras sa DZGB. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marahing naaga sa gabos na mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si John Mark N. Mulilla para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nito kami ngunyan na Webes, petsa 13 kan bulan ni Nobyembre taon 2025. Mapaabot kami sa Indonin mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa Indong mga kahapotan, mag-apod sa station sa 480-5509, pon alas 11 sundo alas 12 ng pagkaudto, kada Miyerkules o sa CP number na Globe na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pwede man po kamo magdulok sa samong opisina, Lunes, sundo Biyernes po na alas 8 sundo alas 5 nin hapon. Asing pwede man magpadara kan sa Indong mga kahapotan o mga swestyon sa mong opisina na magkukuha sa Regional Center site, Rawis, Legazpi City. Kami sa Indoman tabayanan sa internet, asin sa Facebook page, kan DZGB. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa Indong tagapagbareta. Ini ang katilipunan kan mga bareta sa ang DENR Ngunyan. Katakod pan kan pagragasa kan bagyong uwan sa Kabikolan, pig-anunsyo kan Environmental Management Bureau Region 5 ang movement kan dates kan 32nd Eagle Quiz Contest Provincial Elimination as in Battle of the Eagles Regional Competition. Sigon sa Facebook post kan EMB5, ang Eagle Quiz Provincial Elimination gaganapon na sa Nobyembre 21, 2025, mantang ang Battle of the Eagles Regional Competition gaganapon sa Nobyembre 25, 2025. Ang 32nd Battle of the Eagles sarong regional competition bilang pagselebrar kan National Clean Air Month as in National Environmental Awareness Month. Ang taunang quiz contest laom na mas pararumon ang kaaraman kan mga kaakian pag-abot sa pangataman kan satong kapalibotan asin ipromotir ang environmental stewardship asin partisipasyon sa mga kahobenesan. Sa ibong nalado ang Department of Environment and Natural Resources sa pamamayo ni Regional Executive Director Francisco Emilia Jr., handa na para sa selebrasyon kay National Environmental Awareness Month, Clean Air Month, Mining Month as in National Climate Change Consciousness Week kunya na Nobyembre 2025. Kapartner ang SMC Legazpi as in Energy Development Corporation, nakatalaan na ikondusir ang 5th Inter-School Debate for the Environment Elimination Round sa maabot na Sabado, Nobyembre 15, 2025. Ang debate papartisiparan ng mga junior high school students hali sa 16 na mga eskwelahan sa bilog na rehiyon, Kaibaan Tabaco National High School, University of Santo Tomas sa Legazpi, Legazpi City Science High School, Vincent's Pilot High School, Sorsogon National High School, San Rafael National High School, Aroroy National High School, Bula National High School, Bicol Regional Science High School, University of St. Anthony, King Thomas Learning Academy Incorporated, Masbate National Comprehensive High School, Pulangi General Comprehensive High School, Catanduanes National High School as in Naga City Science High School. Ang 5th Inter-School Debate for the Environment,
maawot na tawanin oportunidad ang mga kaakian na ipahiling an sa indang tibay sa debate asin kamalayan sa manlain-lain ng mga isyu manunungod sa kapalibotan. Sa paagi kan mga aktibidad na nag-iinganyar sa partisipasyon kan mga jóvenes, laom kan DNR na maging boses asin katuwang ang presenteng henerasyon sa pag-agyat sa publiko na may kusumaro sa mga inisyatibo para sa pagkonserbar asin maniharkan sa tuyang mga rekursos naturales sa rehiyon. Mientras tanto, ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol Kaibaan Climate Change Commission o CCC as in ang League of Local Climate Change Adaptation and Disaster Risk Reduction or OLCCAD nakatalaan na isagibo ang National Summit on Climate Change and Disaster Emergency in the Philippines sa maabot na Nobyembre 26 hasta 27, 2025 sa Legazpi City, Albay. Ang duwang aldaw na aktibidad na may temang Climate and Disaster Emergency in the Philippines towards anticipatory and responsive national and local climate investments, laom na mapakusog ang relasyon kan mga nasyonal as in lokal na gobyerno, pribadong sektor, civil society as in academe, tanganing makakrear ng mas resilient as in climate adaptive na Pilipinas. Ang summit magkakaigwa ng plenary sessions as in panel discussions na papartisiparan ng mga governors, mayors, planning officers, DRM officers as in environment officers hali sa 18 na probinsya na nasa high exposure to climate risks. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DNR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Ayan, sa girare, Diyos manihing na aga sa gabos ng mga nagdadangog sa satuyang programa ko niya na Aldaw. Ano? So it's been a while since last na nag-radio program ako. Ano, mga kaimanwa, siguro di na ako familiar sa Indo, no? So siguro last year pa, ang sa kuyang last year ba? Siguro I think this year, mga early this year, so last mina rager program. And maugmawon ako na ako girare ang ako ang makakaibanan yung sa ngunya na Aldaw. Ngunya data po makakaibanan si Ma'am Joanne Monte Castro kasi si Ma'am Joanne po not feeling well daan siya kasi aramtaman po baga na uso ngunyan ang kalintura. Si Ma'am Shelo naman po nasa travel kaya no choice ka mamakaimanwa ako ang makakaibahan ng ngunya na Aldaw. So, enod sa gabos, bation ko muna sa kuya mga pag-iriba dito sa samuyang opisina sa Regional Strategic Communication and Initiatives Group kay Ma'am Ancy, kay Ma'am Joan of course, kay Ma'am Shelo asin kay Judy. Marahin na agaman po sa mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayon ni Red Francisco Emilia Jr., sa Office of the Assistant Regional Director for Management Services, ARD Ronel D. Astor, sa opisina naman po ni ARD Attorney Ronel C. Supsop, dyan sa Technical Services, sa opisina naman po ni ARD Special Concerns Adonna P. San Diego. Good morning man po sa mga pag-iriba niya to dyan sa Mines and Geosciences Bureau as in Environmental Management Bureau. Sa Giraray, sa makakalikasang aga po sa Indo Gabos, ano? So kakatapos pa lang po kan bagyo. Aram ko po sa Indo, karamihan po wala pa pong mga kuryente as in mga tubig. Actually, kan pagbalik mi digdi sa Legazpi kan Martes, kasi Martes na po ako makakahimanwa nakabalik digdi sa Legazpi kasi if ano po, ang sa kuyang hometown ay Jovellar. So, ang Jovellar po kaya talaga, matindi talaga ba yung pagtigbabaha, ano mga kahimanwa. So, medyo nadipisilan ako balik pa sa Legazpi kan Lunes. So nakabalik na ako ng Martes. So kan napansin ko mga kahimanwa so agihan, dakulon talaga sa mga nagkapurutol na kahoy, sa mga nagkaturumbang kahoy. As in makalaton talaga sa agihan. And very thankful ako kasi at least wala po kitang casualty na arog ka ito na jawa makusog po si Paros, si Duros kan, si Paros as in si Uran, wala po kita naging casualty. So goods po ito mga kahimanwa, no? So sa ngunyan, ang problema ta na lang ang
kuryente asin ang tubig. So sana po kamo po nasa marahin na kamugtakan po kamo ngunyan. Ang aram ko po ang mga estudyante ta po ay suspended paan sa indang mga classes. Asin ang ibang mga eskwelahan nag-shift po sinda instead of tawag dito online, ang kadakadaklan po ay naglipat sa blended modality ano, so mga nagmo-module po muna sa tuyang mga estudyante. Actually ano din siya, perfect opportunity din siya para din sa mga estudyante para makapagpahingalo. Syempre, so takot nila duman sa bagyo. Ano, as in mga kaimanwa, syempre, aram taman po baga na warang kuryente, warang tubig. So, mahirap na magkondusir ng klase sa mga oras na warang kuryente, as in sa na warang tubig. So, mga kaimanwa, last week po, napag-urunan po kan nila Ma'am Shelo as in kan sa tuyang matibay na guest si Pen Ferdy sa Masbate ang sa indang mga accomplishments. So, ito po, dakulod po kita mga naukudan, gari nagreminis nga ni kita duman ko, magari marilaps kita kan sa tuyang mga accomplishment for this year, this 2025. So, bilang nga nita patapos naan sa tuyang taon, sa 2025, nguyan po, mabisita kita sa satuyang mga sa satuyang mga Penro offices. Sabi nga ni po ninda, kung ang satuyang mga governor, kung ang satuyang mga mayor igwanin ulat sa bayang 2025, unang 100 days of public service, kami po digdi sa DNR igwaman po kaiyan. Kan nakaaging Webes, sabi ko nga ni kanina, nagkaigwa kita ng diskusyon, diniskutir ta po si mga accomplishment kan Penro Masbate. As in, ngunyan po, sa mga masunod pa na Webes, bibisitahon ta po, sa saro-saroon ta po, gabos ng mga Penro offices digdi sa Bicol region po. So sa ngunyan, of course, kay puhan ta pong iheras ang saro sa pinakamagayon na probinsya digdi sa Bicol region. As in, ako actually personally gusto ko talaga siya malaman kung ano talaga si mga accomplishment kan Penro Sorsogon kasi Sorsogon has been a favorite province for me. Parang paborito ko talaga ini sa gabos na probinsya, no? So, sarabay po niya to, dangugon, ang sa indang mga pigsagibong aktibidades, tangani na epektibong protektaran, ikonserbar, asin imanharaan sa tuyang mga rekursos naturales sa Kabikolan. So, sa ngunyan po na aldaw, tangani na ibahan kita digdi sa tuyang programang kapalibutan ta at tamanon ta. Kaibahan ta po via Zoom si OIC PNR Officer kan Penro Sorsogon, si Penro Marlon, si Francia. Good morning po, Penro Marlon. Good morning, sir. Magandang umaga rin, Jan, at sa mga nakikinig sa DCGB AM Radio sa ating programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Ganoon din, binabati ko yung mga kasamahan ko dyan sa regional office, ang ating regional executive director, si Red Toto Villa, ganoon din ang ating mga assistant regional directors, dalawang ARDs. ARDs. Dalawang Ronel. Ganon din po sa mga kasamahan ko dito sa Penro Sorsogon na sumasabaybay sa ating programa. Gandang umaga po sa ating lahat. Ayan. So before po kita sir magpuon kan sa tuyang discussion for this morning this afternoon. Sir, gusto ko lang po sana kamustahon kamo diyan. Kamusta po kamo diyan sir sa Penro Sorsogon? Kamusta po ang kamugtakan kan sa tuyang opisina po diyan sa Penro Sorsogon po kan nakaaging bagyo? Kami po ay nagpapasalamat at kahit po dumaan ang medyo malapit dito sa probinsya ang si Bagyo, ay wala pong naging masyadong pinsala dito sa opisina. Ganon din po sa mga kasamahan natin, wala pong nagkaroon ng pinsala sa kanilang mga kabahayan din po. At na-restore naman kaagad dito ang kuryente pagkatapos ng bagyo. At ganon nga, na-restore ang kuryente at nagkaroon tayo ng ganitong programa ngayong umaga. Ayan, At dyan pala, papasalamat ako sa sinabanggit mo kanina na paborito mo ang Penro Sorsogon. Personally talaga sir, favorite ko talaga sir yung Penro Sorsogon kasi naalala ko kan mga nagfi-field pa po kami diyan. Lagi kaming very welcome man sa gabos na opisina pero welcome na welcome talaga kami sa Penro Sorsogon So aside duman po Penro, dakulon po talagang bibisitahon po diyan sa Penro sa Sorsogon. Dakulon ng mga tourist spots na accessible na pwedeng dumanan talaga. So Penro, mabalik na po kita sa satuyang discussion for this morning.
So pero pwede ko po ba mahingi kung ano po ang current status or current estado kan sa tuyang environment and natural resources dyan sa Sorsogon po sa pagtatapos po kan sa tuyang taon po na 2025? Siguro masasabi natin bago matapos itong taong 2025 ang probinsya ng Sorsogon sa ating mga programa ng kusina natin dito sa DNR Pental Sorsogon na-maintain natin ang magandang level ng kagubatan pati ating protected areas at ganoon din meron tayong mga ginagawa pa ring efforts sa ating reforestation, biodiversity conservation at ganoon din sa land management. At ganoon din sa pakikisama natin, pagtutulungan ng ibang ahensya ng gobyerno, ibang law enforcement agency, ay nami-maintain natin ang kagandahan ng ating likas yaman dito sa probinsya ng Sorsogon. Ayan. So, thank you so much po, Penro Marlon. Sabi ko nga po baga kanina, ang Penro Sorsogon, magayunan po siya, no? So, ang Penro Sorsogon is very rich sa mga natural resources. We have there Bulusan Lake po, 'di ba po? Penro, yung sa Bulusan po. Bulusan. Penro pala, before po kita mag-dive in duman sa pinaka-main question, ano po pala si mga protected area na po diyan sa Sorsogon po? Meron tayo ditong tatlong protected area. Una-una yung ating kilalang Bulusan Volcano Natural Park, ang ating Puban Magallanes Watershed Forest Reserve at portion ito ng ating Ticao-Burias Protected Seascape. May ating po na munisipyo na pasok dito po sa TPPPS natin po. Ayan. So, since Penro na-mention niyo po kanina na magayon ang estado kan sa tuyang mga natural resources dyan sa Penro Sorsogon, ganyan po. Ngayon po, Penro, gusto ko naman po maaraman kung ano po si mga accomplishments niyo po ngunyan na taon po bilang, syempre, kamo po baga Penro, parang sa pinaka dakulang bareta na na-receive mi last month is saro po kamo, sir, sa mga awarded sa Eagle, ano? So, sir, para din po maaraman kan sa tuyang mga naghihimati kan sa tuyang programa, no? Sir, ano po ba si mga major accomplishment niyo po dyan sa Penro Sorsogon for this year po? Siguro pwede natin banggitin yung namin na yung ating top 3 accomplishment na pwede namin talagang proud kaming sabihin na unang-una yung sa outstanding performance sa land titling when it comes to patent issuance. Successful execution ng ating Enhanced National Greening Program at effective output namin doon sa aming enforcement efforts manugod doon sa illegal activities. Nagkaroon tayo ng malaking confiscation, apprehension ng mga illegal o tinatawag nating undocumented minor and major forest products at saka yung mga sabi ka natin mga walang permit. Doon po sa land titling, dalawa po yung ating doon. Meron tayong tinatawag na agricultural, tatlo pala bale, agricultural, residential at saka special patents. So doon sa agricultural lang po, may target kaming 50. So sa ngayon po, November, ay nakapatitulo na kami ng mahigit ng 72 agricultural patents or sa versus annual target namin, nasa po siya 144%. Doon naman po sa residential patent, ito po yung binibigay natin doon sa mga residential areas, ay may target po kaming 65. Naka-accomplish na kami ngayong October pa lang ng 67 at maaari pong madagdagan yan bago matapos ang taon. May nasa proseso po ngayon. So po yun, may rating po kami doon na 103% na po. At sa special patent, sa school sites, naka 100% na po kami sa limang target. May 5 target kami doon na accomplish na rin po namin yung sa school site. So 100% na rin po yun. Pagdating naman po sa nabanggit ko kanina doon sa ating Enhanced National Greening Program or ENGP Plantation Establishment, may target po kaming 55 hectares sa ngayong October at September and October. Nakatapos po kami ng 30 at 25 hektarya. So overall, 55 hectares na accomplished na as of October. So 100% na po yun na meron po tayong target na 27,500 seedlings
na-accomplish na rin po siya. So 100% na rin po siya. And pagdating naman po dun sa enforcement po, efficient regulatory of permit issuance, may annual target po kaming 75. Sa ngayon po, naka 156 na kami at maaari pa pong madagdagan. Hindi pa po kasi tapos ang taon. So, pumapatak po siya ng 208%. Pagdating po sa issuance naman po ng mga, yun nga, ng permits, naka 156 na rin po kami. So, yun po ang masasabi natin sa tatlong po namin na major accomplishment for this year. Ay. So, ayun, matibayon po talaga ang Penro Sorsogon, ano? Kaya, deserve na deserve talaga ang award. Deserve na deserve. Salamat Di ba, po. Ma'am Judy? Deserve na deserve. Ay, By the way, sa nga pala mga... dyan, Apo. banggitin ko na rin po, ang kasama ko ngayon dito sa kwarto ay ang aming TSD chief na si Sir Socrates, Kabilis. Medyo camera shy lang po siya. Andito katabi ko po ang aming planning officer 3, si Ma'am Judy Doma. Ready. Pakita Ang muna, Ma'am Judy. Opo, magandang umaga po sa ating mga FB followers, sa ating mga nakikinig sa radyo, yung ating mga kasamahan dyan sa region at dito na rin po sa Sorsogon at sa buong community ng Sorsogon. So, napakaswerte natin kasi yung nagdaang bagyong si Yuan, wala pong casualty na natitala dito sa Sorsogon. At yung mga previously reported na binabaha na lugar, nabawasan po ngayon. So maganda po yun. At in terms of the state of the environment naman, sustained naman po natin kasi yun na nga, as reported earlier by Penro, ngayon pa lang, November, nakapag-accomplish na tayo ng 100% and more sa ating mga key result areas. So yun po, kaya proud po kami na medyo advance na po kami ng konti doon sa ating mga targets and accomplishments. Ayan, so thank you so much. May glitch. Yung public. Sa kanila Sa yan. atin, sa atin. Sa atin, sa kanila. Sa atin, sa kanila. Po sa Legazpi, Jawa na nag-resume na ang kuryente, ano. Pawara-wara pa rin po si internet. Actually, red pa po ang samuyang internet provider. So, medyo mahina pa po. Ayun. So, going back kanina po, just muna hinaaga po sa inyo dyan, Ma'am Judy, Sir Sok, ang mga, sa mga mahigos man ng mga empleyado kan, Penro Sorsogon, mga nakakaibanan mi po dyan sa, sa field office, sa Penro Sorsogon, pag nagdyan kami. So, regarding naman po dun, Penro, sa indong accomplishment, no, very obvious naman po na 100%, lagpas na nga ni po sa mga ibang mga target sa 100%. So, ini po, mga kahimanwa, very obvious po, or it is a perfect example po na naan sa tuyang Penro Sorsogon, ilang day po siya nagtuturog, so day talaga nagtuturog. Si Ma'am Judy day talaga yung literal na nagtuturog kasi pag may mga event kami, si Ma'am Judy nagme-message pa yan, parang may mga kaipuhan, itapusan talaga, no? So tigtatapos po talaga ninda. So rumdumunta po mga kaimanwa, it's only November 13. Day pa lamang tapos ang taon, day pa lamang tapos ang November, day pa nga lang nangangalahati, pero lagpas na sa 100% ang sa indang mga accomplishments. So it is a perfect example na ang public service po talaga sa Penro Sorsogon, bako lang siya basta-basta So desidido talaga ang mga taga Penro Sorsogon. So kanina po Penro, na-mention niyo po na dakulon po kita sa mga na-distribute digdi sa agricultural free patent So hindi po sa pinaka-importante man na tawag didi inisyatibo or programa kan DENR na nagtatao mismo ng mga oportunidad sa mga namamanwaan na magkaigwaki mga daga. So, ngunyan po, check ta po muna digdependoan sa tuyang mga nasa Facebook kasi may mga nagmamati. Igwa ko itang mga nagvo-view kan sa tuyang Facebook live So good morning po sir from DNR. Good morning po sir DNR from Malate, Manila.
kay Ma'am Rosa Betis, ano? So, nagpapa-shoutout man po digdi si Miss Nicole Abadesa. Good morning daw po. Asin kay Kate Deliova, asin Crisal Volante. Nag-watching daw po asin no? So, naiiling ko man po digdi si si Penro Narisol Divina. Si Penro Nari, nagiiling man po siya kan sa tuyang programa. So, mabalik po kita dito man Penro sa pinag-uurunan ta po kanina, no? So, since igwa po kamo kay mga magagayon na mga accomplishment, ano? So, ini po mga na-mention niyo po. Sabi ko nga ni kanina, lagpas sa 100% si mga accomplishment, ano? So, Penro, ang kaputan ko naman po sa indong masunod is, ano po ba, Penro, si mga flagship projects niyo po na tigsasagibo dyan sa Penro Sorsogon po na successfully ninyong na-implement ngunyan na taon po? Meron naman tayong flagship projects dito sa Pendro at ganoon din sa ibang opisina. Unang-una po doon yung focus natin doon sa foreshore areas, saka doon sa ating Coastal and Marine Ecosystem Management Program at mas kilala natin si CMEM. So, kagaya na nabanggit ko kanina, bukod doon sa ating mga accomplishment sa tatlong top accomplishment, meron tayong na-accomplish under CMEM. So, under CMEM, engaging coastal communities and enforcing environmental conservation. Kasama rin po dito yung public awareness and mobilization ng mga community, mas lalo doon po sa coastal areas. So, kagaya po ng mga activities na engage natin ng community participation doon sa ating Seagrass Day, Month of the Ocean, International Coastal Cleanup, at marami pang iba. So, yung sa ating CMEP activities po, meron din po doon part ng Ticao-Burias Bass Protected Seascape. Yung 6 na munisipyo po doon ng Donsol, Pilar, Castilla, Magallanes, Bulan at Matnog. So, ang sa pinaka-highlight natin po doon na naibigay na programa ay yung tinatawag nating sa Biodiversity Friendly Enterprise or BDFE. Meron pong nabiyayaan doon o nabigyan ng proyekto yung ating isang people's organization doon sa Bulan, Sorsogon na mas kilalang ANIC Incorporated na sa ngayon po ay sila na nagpuproduce. Gumagawa na po sila ng bottled sardines o yung galing po sa Istan Lawlaw. So yung bottled sardines po siya, Spanish sardines po siya. At hindi lang po sila naturuan paano mag-preserve o gumawa nitong bottled Spanish sardines. Tinulungan po natin sila paano magkaroon ng capital investment, training, capacity training, at saka paano po magkaroon ng marketing promotion. At pagdating naman po dun sa foreshore areas, may target po na nakapagbigay po tayo ng 2 revocable permit. So, na-issue natin sa 100% accomplished na po yun. Pagdating din naman po doon sa, apart from doon po, meron tayong ongoing profiling ng foreshore area. Last year, natapos na yung ating profiling sa munisipyo ng Santa Magdalena. At sa ngayon man po, may target tayong profiling doon po sa munisipyo ng 6 na barangay doon sa munisipyo ng Gubat at Barcelona. So sa mga ganito pong naging successful naman po yung hindi lang po yung pag-implement ng project, pati po yung engagement natin sa community. Nahikayat po natin sila na maging partner natin. Ikaw ba, Julie, may dadagdag ka pa? Dun sa ating TBPPS, in line with our CMEM program, meron pa din tayong tinutulungan technical assistance para doon sa Integrated Coastal Management Plan. So, 6 na LGUs po ito na pinupuntahan natin. Tinitingnan natin, nire-review yung kanilang Integrated Management Plan kung ito ay nakaayon doon sa kanilang or angkop sa kanilang Comprehensive Land Use Plan. So, kapag na-review po yun, ang binibigay naman natin ay technical assistance para maisama kung ano yung mga policies, mga lays na integrated dapat nakapasok doon sa kanilang comprehensive land use plan. Kasi nung una, ito baga kasi na expand na ating NIPAS,
So, hindi pa na-consider yung mga activities and policies under NIPAS na hindi pa nakasama doon sa ating CLUP. So, ngayon, although prepared na din yung mga CLUPs at approved na din ang CLUPs ng mga munisipyo, kaya lang meron pa din sa kanilang mandato na i-review at isama nga itong mga hindi na isama na ating polisiya doon sa Integrated Coastal Management Plan para angkop na siya doon sa ating CLUP. So yun po ang mga additional na ginagawa po ng ating opisina. Ayan. So, thank you so much po, Ma'am Penro Marlon as in Ma'am Judy. Ano? So, very obvious naman talaga na very active ang sa indong opisina, Penro. Ano? So, medyo nagayunan ako duman sa ano, nagayunan ako sa sinabi ni Penro kanina na importante talaga ang public awareness. Arami po, kami po digdi sa DENR, padagos po kami nagkukondusir or nagkukonduct ng mga information, education, and communication campaigns po. Bako lang sa mga eskwelahan, kundi sa mga komunidad po, especially po para man lang po maiheras kung ano talaga ang pinaka-programa kan DENR. So, na-mention kanina ni Pendro, ano, na nagkaigwa kay BDF yan, no? So, mga opportunities na tigtatao sa community, tanganing bako lang sinda, nasa community lang talaga, kundi nagkikita sinda, no? So, kita bilang DEN, kita nagiging giya dyan sa Penro Sorsogon, kita naging giya para sa mga komunidad, para magkaigwak sinda ki mga negosyo, or kaining na-mention ni, ni Penro, narumduman ko, gari dinarahan ako kainin ni Ma'am Judy ning, ning sardinas, ading bottled sardines, dinarhan ako kainin ni Ma'am Judy, masaramon ini na na sardinas, i-promote ko na, kaya kung kamo dyan yaon sa Sorsogon, dumanan nyo ining bottled sardines, nalingawin ko si gari na feature ta ini Ma'am Judy sa Saringaya, no, na feature tayo. Ma'am Judy, ano nga ni po ang pangaran kan People's Organization? Anik. Anik yan. So, Anik na sardines. And usually, pag may mga event dyan po sa Ayala or sa mga malls, yaon sinda, may mga pop-up stores sinda, no? So, balik po kita duman sa mga opportunities na tinataukan Penro Sorsogon. Duman naman po Penro sa mga duman naman po sa mga academista. Arami po na dakol talaga mga tigkukonda ka mo ki mga IEC or mga SEPA, lalo na sa mga report na mga tigsisend po ninyo dyan from Penro Sorsogon, ano. So, this year din, dagdag ko na din, parang nalingawan ta kanina pag-ururunan. Saro sa pinakadakol na turnover na tigtatao digdi sa muya sa regional office, si Ma'am Judy. Pag may mga wildlife, Ma'am Judy, narumduman ko si owl, si ahas, si mga mga tigta-turnover po nindo. Dyan? Yan, mga wildlife, So, saro man po ito. Actually, day na nga po siya na-mention. So, meaning, ato po mga kahimanwa, atong mga pag-turnover po, kadaklan po, karamihan po kayo ito nasa Penro Sorsogon, So, dakulon po talaga nagta-turnover kay mga wildlife dyan sa Penro. Day na nga ito na kanina na-mention ni Ma'am Judy, siguro dakulon nun talaga sindang binalanse talaga ninda kung arin talaga sa mga top accomplishment, So, duman naman po sa si Ma'am Judy. Gusto mi sanang mas maintindihan palalo. Ma'am Judy, Ma'am Penro, pwede po bang pa-explain kung ano po ba ining CMEMP na ini? Kasi for sure di ini masyadong familiar sa tuyang mga naghinanyog sa tuyang programa. Ma'am Judy, ano po ining Penro, ano po ining CMEMP na ini? So, yung CMEMP na yan, ito ay in-engage natin yung coastal communities and enforcing conservation mandates, which includes the maintenance of a high level of public awareness and mobilization by observing key coastal and marine-related events throughout the year. Po. So, ito pong statement kasi nito ay sa coastal community natin ito i-implement. So, para maging aware sila, hindi lang doon sa ano ba ang kahalagahan ng coastal community at saka marine ecosystem. Kasi maging partner pa rin natin sila sa pag-manage, protect and conserve. Pati sa protection na rin ng mga marine resources. Sir John, yung ating CMEP, yung pinaliwanag ni Penro, ito yung ating mga programa na nakatuon doon sa ating mga baybayin, sa ating karagatan, sa ating mga muddy portion ng ating ekosistema.
So, kasama dyan yung ating mga seagrass, corals, mangroves. So, yun po. Ang pinaka-goal po talaga nito ay ma-achieve natin ang sustainable management ng ating coastal at marine resources para ma-ensure ang ecosystem services, food security, kasi yung biodiversity pagka meron kang mga mangrove, healthy ang iyong seagrass, corals, and mangroves. So, may food security, may increase tayo in terms of biodiversity and protection din ito sa ating climate change. So, yung mga key components, it involves establishing networks of marine protected areas, implementing sustainable resource management, and reducing threats like pollution and overexploitation. May isang ano tayo, actually hindi lang isa, dito kasi sa Sorsogon po, meron tayong very active community on coastal resource management. Hindi lang yung 6 na munisipyo na covered by Ticao-Burias Pass, pero may mga locally managed marine protected areas tayo, katulad ng Preto Diaz, meron tayong Huban. So, meron tayong Gubat na mga naging awardee natin nga ito sa Saringaya, kasi 'di ba yung mangrove site ng Yes. ng Preto Diaz, isang model area siya for blended infrastructure na meron siyang seawall na pero hindi niya pinutol yung mga bakawan, bagkos pinadami nila, nag-reforestation sila, at ngayon taga-sangga siya kapag may mga bagyo, kalamidad, storm surge, sea level rise. So, na-prove yan ngayon. Talagang naging harang siya, particularly dito sa Diamante Perlas hanggang Kidulog. Talagang naging harang po yung kanyang concrete na wall, plus yung, pero mas malaki ang naitulong ng ating mangrove na nag-serve siya as fence para nagkaroon ng double fencing. So, hindi talaga pumasok doon sa kabahayan or sa community yung tubig. And then dito naman po sa ating Huban, nandyan po yung ating critical habitat sa Huban. So madami, regularly minomonitor din natin yung critical habitat natin sa Huban for the migratory birds. So tuwing February, January, pagpasok nila, minomonitor na po yan. Dito din po sa Gubat, may area po dyan na naging pasyalan po siya, yung balay, I forget the name, yung tulay sa Tibo, yung tulay sa Tibo. Yun po, although medyo nasira siya, for rehabilitation siya, pero maganda at napadami natin yung mga bakawan at nagsilbi talaga siya doon sa ating hangarin, na sustain siya para doon sa ating cement program. So mga maganda itong modelo, lalo ngayon na napapanahon yung usapan tungkol sa baha. Malaking bagay ito at sana po, dahil may mga modelo tayo, ma-replicate ito sa ibang mga barangay, sa ibang mga munisipyo at probinsya. So yun po, meron tayong seed production area pala dito sa Preto Diaz, mangrove ecosystem. So, yung mga natin doon, yung mga produce, yung mga bunga, na isi-share natin sa ibang mga munisipyo. So, yun po ang maganda din po na namamantinin natin yun. Ayan. So, thank you so much po, Ma'am Judy and Sir Pedro Marlon. So, ayun, dakulo na kung naisihan lugod, regarding sa CMEM. So, mga kaiman mo, pag sinabit pong CMEM, yan po sa mga tigsasabit ang nasa coastal. So, since ang Sorsogon po baga, ang palibot kay is dagat na, So, kung ano po kamo mga kaiwan mo sa mapa kan Sorsogon, kadaklan po talaga kaiyan dyan sa mga lugar na kaiyan is arani po talaga sinda sa dagat. So very important very vital na CMEM talaga na dakulo na mga programang mga nakaangkla digdi, mga naka-embed. So ayun, dakulon din ng mga initiatives na tigsasagibo ang Penro Sorsogon. So Penro Marlon and Ma'am Judy, ang next na kapotan ko naman po sa Indo regarding po, kasi dakulo na kitang na-mention ng mga accomplishment
developments, as in mga initiatives, as well as programs dyan po sa Penro Sorsogon. Ngunyan po ang kahapotan ko po sa inyo, Penro and Ma'am Judy po. Paano po nagkukontribuer ining mga tigsasagibutang mga inisyatibo dyan sa Penro Sorsogon sa bagong Pilipinas? Pero bago nyo po, Penro Marlon, as in Ma'am Judy Simbagonan sa kuyang kahapotan, magkakaagwa po muna kita nin short commercial break. Time check, it's 11:40 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! DENR Antabay. DENR Antabay. Ayan, so, Diyos marahin na aga po sa Indogabos mga kaimanwa. Yaon po kita ngunyan sa satuyang programang kapalibutan ta at amanon ta tanganing pag-urunan ang mga accomplishment kan Penro Sorsogon sa ngunyan na taon. So, kasubago po na pag-urunan ta kung ano ang mga inisyatibo, kung ano ang mga main accomplishment kan Penro Sorsogon. As in, naisihan ta kung gaano sinda kahigos na surobra na nga isa 100% mga kahimanwaan sa indang mga accomplishment. So saan sa indang mga target is mga specific numbers lang, pero nagsusurobra sinda sa mga accomplishment. This is a perfect example na we always do our best po talaga digdi sa DENR na gibuhon ang gabos para lang makatao kami ning marhay na serbisyo sa publiko. So before po kita mag-resume sa satuyang programa, gusto po magpa-shout out ni Miss Crisel Bolante, ni Miss Grace Aglugob, ni Miss Camille Be po sa Indogabos. Diyos marahin na aga po. As in, salamat po sa paghinanyog kan sa tuyang programa. Ngunyan naman po, next na Sa atin na yan. tuyang kahapotan po. Sa kanila sa akin. Ayan, so, ayun, pasensya na po talaga Pedro and Ma'am Judy. Pawara-wara po talagang internet digdi sa Legazpi. Maray palugod, duman na sana ako sa Penro Sir. So, ganun na. So, balik po kita duman sa yung pinag-uurunan kasubaga, kanina po na pag-urunan ta kung ano si mga accomplishment kan Penro Sorsogon, nagka-mention kanina si NGP, so mga pag-distribute kan sa tuyang mga daga. So agricultural patent, as in residential fee patent. Igwaman po kita ki mga accomplishment sila Penro digdi sa sa si MEM. Saro man ini sa mga flagship programs or projects ninda na tigsagibo dyan sa Penro Sorsogon. So of all this accomplishment, ang next na kahapotan ko naman po sa Indo kanina, Penro, before kita mag-commercial break. Penro, paano naman po nagko-contribute ining mga inisyatibo ninyo dyan sa Penro Sorsogon sa tigsasabitang bagong Pilipinas? Puro dun sa programa ngayon ng ating presenting administrasyon dun sa ating bagong Pilipinas, masasabi natin na nakatulong ang opisina natin sa itong DENR Penro Sorsogon dun sa social development, poverty reduction, job generating investments, saka yung paggano ng build ng resilient communities. Ang isa sa programa natin, masasabi siguro natin na sa campaign na yan ng Bagong Pilipinas tungkol doon sa poverty reduction and economic growth ay yung paglunsad natin itong ating small water impounding system project o yung SWIS na kung saan directly contributed ito doon sa goal na yon by converting environmental rehabilitation into sustainable livelihood opportunities. Ito
Ito pong Swiss project natin ay doon po yun sa Spring Development Project na itinayo, inilagay doon po sa munisipyo ng Magallanes para po ito maging source ng potable drinking water and also for domestic use. Saka ito pong pinaka-basic po natin na necessity, tubig. So nakatulong po ito doon sa community. Ng una, mayroon silang, sabi ko nga kanina, na source ng magandang klaseng tubig. Tapos yung kanilang oras, sa kukuha pa sila doon sa kasabay ko kasi dito sa hindi lang pag-establish ng ating Spring Development Project in Swiss, pinakatangki niya, kasabay na rin po dito yung distribution line, naging counterpart po ng barangay. So, na-distribute yung tubig doon sa community. Kasi itong ating Swiss, intentionally intended ito doon sa ating NGP project, na patubig doon sa ating NGP project, at saka in case na magkaroon po ng sunog tuwing tag-init, ito po ay pagkukunan ng ating tubig. Pero sa panahon pong wala po ng hindi tag-init at saka hindi na may mga sabi natin sobrang tubig niya, yun nga, napapakinabangan ng mga communities na malapit po doon sa spring well niya. Tapos ito rin po sa nakatulong din po yan sa pag-build natin ng resilient community, yung ating National Greening Program, yung NGP. Hindi lang po sa upland, pati po sa lowland, even dun po sa coastal community, sa pag-establish natin ng beach forest, mangrove plantation, at na-engage po natin dito yung participation po ng community. Hindi lang po doon sa pagpapatanim. Ang pinaka-importante doon po ay hindi lang pagtatanim. Na-engage natin sila sa protection ng ating mga plantation. Kasi nagkaroon sila ng awareness, ano bang kahalagahan itong ating ginagawang programa nito, na National Greening Program, sa pag-protekta sa kanilang, hindi lang nga sabi ko kanina, hindi lang sa upland, pati po sa lowland, and most especially, nabanggit ni Ma'am Judy kanina, doon sa ating coastal community, na naalaman nila, nagkaroon sila ng awareness na yung ano bang importance ng mangrove, mas lalo sa mga panahon ngayon na tagasangga ito ng malakas na alon galing sa dagat tuwing may bagyo. At hindi lang bagyo, kung nagkaroon po ng lindol, sa ngayon napansin natin, observe na halos sunod-sunod, halos araw-araw, linggo-linggo may lindol. At may maaring magkaroon ng tsunami kung ang lindol ay nanggaling sa ilalim ng dagat po. So with that, nagkaroon tayo ng isang mga matatag na mga komunidad sa nila sa ating mga programa, suporta. Ayan, so thank you so much po, Pedro Marlon. So, Ma'am Judy, may idadagdag po kayo, ma'am? Yun na po ang sinabi mo po ni Pedro. Isa lang sa, isa na lang po doon sa karagdagan ay yung sagot natin sa Sustainable Development Goals, yung sa ating climate change, yung life underwater, life below water, tapos yung safe water and poverty reduction. So, lahat naman ng programa natin ay naka-ayon, directed towards the achievement of those Sustainable Development Goals para sa bagong Pilipinas. Ayan. So, mga kaimanwa, thank you so much po, Pedro Marlon, as in, Ma'am Judy. Mga kaimanwa, for information lang din po, ang bagong Pilipinas ay bako sa na branding kan sa tuyang Presidenteng Marcos. Kundi isa po sa ini sa call to action, So, it is a new way of the Marcos administration to give us a better public service delivery. So, tandaan ta po ining bagong Pilipinas, bako ining New Philippines, literal na New Philippines. Ang tigsasabi ta pong bagong Pilipinas, ini po ang, po siya, kumbaga, new way of the administration to give us a better public service delivery. Better po. So, ayun, mga kaimanwa, thank you so much po, Ma'am Judy, Ma'am Judy and Pedro Marlon, sa pag-share po nindo duman sa regarding po sa contribution kan Pedro Sorsogon digdi sa tuyang bagong Pilipinas ni Presidenteng Marcos. So, ngunyan po, Pedro Marlon, dive in kita digdi sa mga vital na mga issues or mga
need ang pag-urunan talaga sa ngunya na programa ta ngunya na aldaw ano. Penro Marlon and Ma'am Judy, ang next na kapotan ko po sa Indo, ano po si mga challenges na i-face po nindo sa Indo dyan sa Penro Sorsogon ngunya na taon when it comes to or in terms of operations, enforcement or public compliance po. Ano yun po sa mga challenges na i-face ta? Siguro sa mga challenges na hinaharap natin at sa tingin ko haharapin pa rin ay sa ngayon nga sa pag-implement natin ng mga programa ay mas lalo na ang DNR basta dito sa being an implementing vendor sa fieldwork. Isa sa challenge natin na dyan is yung ang climate change nga ngayon na sinasabi natin. Nakahinder yan sa mga proyekto natin, lalo na doon sa NGP na halos katanim lang ng mga areas. Kahit yung mga old plantation na natin, graduated plantation, pag tinamaan ng bagyo yan, siguradong meron diyang distraction, At nakaka-epekto rin po yan doon sa, siyempre, paulit-ulit nating susunod na ito, magtatanim ulit tayo. At isa pa doon, yung challenge pa rin natin dito ay yung sa community. At isa natin sa DNR natin, engaging community partnership na hindi natin basta-basta ma-engage yung community sa programa ng DNR. So, maging challenge pa rin yan, patuloy pa rin natin ang pagkatak natin ng information education campaign sa mga community. Kasi ang community, dapat maging partner natin sila. Hindi lang sa pagprograma, kundi sa sustainability ng ating mga programa. Yun na siguro nakikita kong ikaw, Judy, baka may dadagdaga pang challenge sa atin. Yung pinaka-challenge talaga din sa Penro, yung sustainability aspect na kasi yun na nga, meron tayong NGP, kumbaga hand in hand with the hazards, natural hazards, hindi natin kontrolado. So, affected din ang sustainability. Katulad ng pag nagtanim tayo sa NGP, about to accomplish na, halimbawa, yung plantation natin na target, tapos biglang nagbagyo. So, na-impede siya, nadidelay. Or minsan pa, pwedeng mag-force majeure, uulitin na naman siya, magastos. So, yun yung challenge. And then, yun na nga, yung sustainability. Kasi, sa harap nitong mga hamon ng bagyo, mga kalamidad, ano na yung gagawin natin? So, talagang dito napapaisip yung ating opisina na ano ba talaga ang mga itatanim natin? So, pumapasok yung pinaka-resilient na or typhoon typhoon resistant na mga species, yung mga ganon. So, doon talaga na-challenge kasi pag sinabi mo namang itong species ang itatanim, so ito ba ay typhoon resistant? Ito ba ay naakma din doon sa uri ng lupa, sa terrain na tataniman? So, madami. Kaya doon talaga sa operations, yun yung isa sa pinaka-challenge on how you are going to sustain the implementations of the projects. Ayan. So, thank you so much po, Penro Marlon and Ma'am Judy. So, magayunin po itong sabi niyo po, Ma'am Judy, na sustainability po. Kasi, syempre, di itaman po baga-aram. Kaya nga po baga, masyadong ini-enrich tangon yan ang research. And very important sa tuyang ngunyan ng research. Kasi, syempre, para maaraman ta kung ano sa mga tigsasabing o kung ano sa mga species na dapat na appropriate duman sa lugar ta. So, sabi nga ni Ma'am Judy kanina, sa mga event na mga force majeure or mga fortuitous event, di itaman po baga yan kapot data man yan kontrolado, mga tigsasabit ang force, mga bagyo, lindo, laro kaiyan, data man po bagayin mga kontrolado mga kahimanwa. Kaya, yan talaga, saro din talaga yan sa mga challenge na nai-encounter kan sa tuyang bako lang ini sa Penro Sorsogon. This is good for all na mga opisina man, bako lang ini sa DENR, sa gubos na mga NGAs, pag may bagyo talaga nasususpend si operation. So saro ito sa mga dakulang challenge. Aside pa naman sa sinabi po ni Penro Marlon digdig kita sa medyo i-highlight yung sinabi ni Penro Marlon na saro sa mga challenge na nai-encounter ta din is yung mga
Syempre, sa mga nasa community din, aminon taman mga kaimanwa na bako man kita gabos nagsusunod sa mga lay, no, na tigtatao kan sa tuyang, kan sa tuyang, kan sa muyang departamento. And usually, kadarasan dyan, jawa minsan, araram na ninda, araram na kan sa tuyang mga nasa community, dahil man din natig susunod, So sabi nga ni po baga, sabi kan sa muyang matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco Milla Jr., ang pagprotektar, ang pagmanihar kan sa tuyang kapalibutan, bako man sa ini, solong responsibilidad kan DNR, ini responsibilidad kan gabos. Yaon sa na kami po na taga DNR, ang Penrose Sorsogon, kami po digdi sa regional office as in sa central office. Yaon sa na po kami na DNR para lang po antabaya or magtarabangan na katabang po nindo sa pagprotektar. Pero ang pagprotect po, ang pag-manage, as in, ang pag-conserve kan sa tuyang mga natural resources at sa tuyang environment, bako lang po trabaho kan DNR solely. So may responsibilidad po, dakula po ang responsibilidad kan mga nasa komunidad. So maraming salamat po Pendo Marlon as in Ma'am Judy. So Ma'am Judy and Pendo, ang next na kapotan ko naman po sa inyo, jump na kita, tapos na kita mag-relapse sa satuyang mga accomplishment kasi obvious naman na sure naman ako na mga mahihigos talaga ang mga taga Penrose Sorsogon, So duman naman kita, future setting naman kita, kung nakikita ko na ang future ko, ganon. So, Pedro Marlon and sin Ma'am Judy, ano naman po si mga top priorities po ninyo for year 2026 dyan po sa Penrose Sorsogon? Igwa po ba kamong mga programa na nakapin down na gusto po nindong pagpukusan sa masunod na taon? Ano po ba ang mga gigibuhon pa po nindo na mga inisyatibo na pwedeng abangan kan sa tuyang komunidad sa pag-abot ng taon ng 2026? Siguro masasabi natin sa priorities natin na 2026 na isanabay na natin sa ating work and financial plan for 2026 ay yung focus tayo doon sa building climate resilience. Expanding pa rin yung palawakin pa natin yung community-based livelihood opportunities. Secure natin yung critical forestry areas natin, forestry resources. Align natin to sa programa ng national government tungkol dun sa disaster risk reduction and social equity. Then yung ating project ng Project Transform ng DNR, which is the transdisciplinary approach for resilience and environmental sustainability. And strengthen pa natin yung ating partnership with LGUs, academic institutions, and other private sector stakeholders para ma-develop pa natin yung integridad ng isang science-based climate adaptation strategies. No, so lahat ng natin should be focused on a nature-based solution. And siguro ang pa natin doon nasa yung sa partnership pa natin, develop pa natin yung ating mga programang biodiversity friendly enterprises. Yung doon tayo magbibigay ng tuon pa rin. Siyempre, patuloy pa rin yung ating mga regular program ng DNR kagaya ng ating pagpapatitulo ng lupa sa ating forest protection and conservation activities. Kung tayo mag-focus ngayong dadating na taon pa. Para natin mapagsilbihan itong probinsya ng Sorsogon. Sorsogon. Ayan. So, mga magagayunan po pala atong mga isaset ng mga goals, mga isaset ng goals for 2026. So, very obvious naman na makusog na sa foundation kan Penrose Sorsogon kan 2025. And as in mga kaiman, mas gusto pa ninda ining pakusugon palalo sa maabot na 2026. So, maraming salamat po, Penro Marlon. So, ngunyan naman po, Penro Marlon, it's already 11:58, gusto ko po sanang pag-focusan ini pang discussion ta kasi magayunan po talaga ining pag-ururunan ng mga accomplishments sana for the year 2025 as well as future setting ta for 2026. Pero ngunyan po pero because of the brevity of time, I think ang last na kakaputan ko po sa inyo, Ma'am Judy Asin Pendo, ano po ang message po nindo sa mga nasa komunidad para po sa maabot as we close 2025, as in para po maiprepara ta sa tuyang mga sadiri sa New Year of Environmental Stewardship. Siguro we appeal for a stronger collaboration and partnership still in the implementation of the plans, activities, and programs ng departamento
for this coming 2026 and onwards. Marami pang kailangan gawin at tungkol sa environmental management, interventions, at marami pang kailangan magawa. So we encourage and deeply request ang suporta ng taong bayan. So kasi nalaman natin na tayo sa DNR, kaya nabanggit natin, ay hindi lamang ang DNR, ang trabaho ng DNR, pagprotekta ng ating kalikasan at kapaligiran at kasyaman. Ito po ay concern ng bawat mamamayan. So, being stewards of our natural resources, it is not only a government approach, but community effort ang kailangan natin. So, let us be united in upholding the good and sustainable future ng hindi lang sa atin ngayon, kundi sa mga susunod na henerasyon. So, para natin ma-achieve ang isang malinis na kapaligiran at mayamang kalikasan para sa buong sambayanan. Maraming salamat. Ikaw, Judy, may natagdag ka ba? Yun po, dagdagan ko lang or rejoinder lang, na kailangan talaga natin palakasin to strengthen participation and collaboration with our partners, academe, LGU, the stakeholders, lahat ng community, mga private sectors. Kasi katulad ng sinabi mo po, hindi lang ito effort ng DENR, hindi natin ito kaya. Sabi nga, nananawagan baga ang ating gobyerno na talagang may inclusivity. So sa responsibility, kailangan din yung inclusivity. Inclusive, lahat ay dapat may partisipasyon. Lahat naman tayo ay nanginginabang sa ating kapaligiran, sa ating mga resources. Nakadepende naman tayo. So lahat po as stewards of the environment, we all have to share our responsibilities. So yun po ang panawagan namin na tuloy-tuloy pa din po ang ating collaboration, participation on the different plans and programs of the DENR para yung ating goals for 2040 ay marating natin. So magkaroon tayo ng matatag, maginhawa at masaganang kapaligiran. Ayan, so mga magagayunan, aning mga messages kan sa tuyang mga guest ngunyan na aldaw, mga kaimanwa. So sabi ni Pendo Marlon, asin ni Ma'am Judy, ang pag-protect kan sa tuyang environment is not just the sole responsibility of DNR, it is a collective effort of all. So maraming salamat po sa tuyang mga naging guest ngunyan na aldaw, So sa ginaray po, nakaibahan ta po si Pendo Marlon C. Francia, asin ang Planning Officer po na si Ma'am Judy Doma kan Pedro Sorsogon. Dakulang pasasalamat po sa pagtao po sa muyaning onra na makaibanan po kamo ngunya na aldaw. As in, very blessed po kami, very thankful po kami di sa RSIG na every now and then pirmi po kamo nagtatao talaga ki full force, full effort po talaga para sa satuyang programa. So dakulang pasasalamat po. So maraming salamat po sa padagos na pagsuporta sa samuyang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Mga kaimanwa, sa ngaran po kan sa samuyang matibay asing mahigos na Regional Executive Director Red Francisco Emilia Jr., ako po si John Mark Diablo Murilla, asin ini po ang sa tuyang naging programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Sa masunod naman po. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Kapalibutan ta at Amanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.